that's what they call me. I promise that you never be lonely. Mayroon ako nakita ngayon. Real stipler. Real stipler in the house. Woo! Wah! Oh my god, real stipler in the house. Bawe. Oh, bali nawakan na rin kita. Tama pre. Wah! Dapat mag-MJ, pag mag-MJ. Pabaksin. Ay? Okay na. 700. Ay, 700 mo. C1! Grabing C1. Okay. Okay, real stipler in the house, bro. Thank you. Bro, grabe. Asti grabe. Saan natin, Dave? Nagala nga. Ako, bro. Lahat pala yung dito eh. Kaya dito na lang ako sa phone. Hindi ka lang pamabak. Ayun. Try natin na yung table. Ah! Grabe. Grabe, tangya. Tangya. Wow, grabe. Thank you, thank you. Ano ba, bro? Okay. Magti-TMX na siya ngayon. Eto. Bro, Kickstarter ako. Woo! Yan ito yung paddock tawag kahit. Hindi ko alam kung paano. Dave, pasikalaan. Wala. Wow, grabe. Plastic to. Okay. Pare! Grabe, di ko alam to. Grabe. Paano to? Ah. So, plus muna tayo. Wow, grabe. Real stipler, thank you. Grabe. Wala akong masabi dito sa motor niya. Talagang ang ganda. Ah. Ah. Okay, grabe. Hindi ka dito. Ang bilis. Grabe, ang ganda nito. So, hindi pa ako nagsasalita kunti. Hindi, happy lang talaga. Grabe.
Grabe din. Thank you sa'yo. Grabe. Wow. Grabe, thank you, Stifler, thank you. So, gamit niya ang motor ko ngayon. Grabe. Z1000. Woo! Pasensya na, ngayon ko lang first time ko lang mag-drive ng big bike. Grabe. Grabe din. Grabe. Yatan. Grabe.
Grabe. Grabe din. Oh, thank you. Yung piso. Gidamdam mo pala dyan, adalok pala yun. Grabe. Hey, thank you. Thank you, thank you. Welcome. Vlog. Grabe. Yun ako di-vlog ko tama 3 minutes. Grabe. First time ko lang, thank you. Thank you, Dave. Thank you. Hagis-light tayo dyan eh. Oh. Sabi mo boss eh. Maraming salamat at ang lakas ng siwan mo. Grabe. Thank you boss. Please, na-testing mo na. Tabag natin yung isa sa pangarap ni Jeffrey Clips. Okay. The best. Nakapag-vlog kanina eh. Kasi yun na, nakalimutan ko yung GoPro. Sayang. Ano si natin? 1,043? 1,043. Tama, di ba? Placement. Oo. Okay. Grabe ang lakas. Makituta ka din, baka grabe. So next time Dave, so next time meron tayong lakad na iba, mas para lahat ng mga motovlogger ng Abra eh makikita lahat, di ba? Ganda nun. Dapat lang. Sana may meet up na. Oo. May mga motovlogger dito sa Abra pero hindi kami magkakakilala. Kami lang dalawa. May sticker mo? Pero Iba na ito comment. Okay. Thank you. oh, yung TMX. Talo na lang. Talo. Tropa. Yan, magtulungan tayo mga bro. Thank you sir. Thank you. Kaya mga bro, paalam na. No, Dave. Thank you. Thank you. The best. So ayun po no. Grabe, di ako makapagsalita kanina. Grabe. Yun yung first time kong makasakay sa isang big bike. Wow. So maraming salamat kay Real Stifler. Wow. The best ka talaga bro. So unexpected yung pangyayari. Nakita lang kami doon sa may gasolinahan. So ngayon, dito ko na muna tatapusin ang aking vlog. Keep safe, keep driving. God bless po and thank you, bye bye.